Okay folks, welcome back sa aking maiden flight ng XK A290 F16 fighter. So folks, this is the maiden flight and 4-channel budget RC plane, micro RC plane from XK. So 4-channel, this is the controller, the basic controller, high rate and low rate button. This one 6G and 3D button, and then throttle, and then the controls, the elevator, aileron, trims. Okay, let's find out guys. Hand draw, or I wanna try ground takeoff. Medyo rough yung runway, but let's find out. Oh, not good. Oy, natanggal yung propeller. Natanggal yung ano folks. Rough kasi yung runway eh. Anyway. Okay, high rate ko na lang, hand draw. Okay, 1, 2, 3. Nice. Okay din. Nice. Right. Hindi maganda yung runway folks, kaya ginawa ko hand draw. Nice. Masyadong mataas yung elevator. Nice. Nice, mabilis din sa high rate. And then yung throttle ko is almost 80%. Nice. XK A290. Nice. Nice pass. Ooh. Why sumayod sa lupa guys. Buti lang hindi na damage, hindi malakas yung parang touch and go. Siguro masyadong mababa yung ano ko, yung tawag dyan, yung throttle ko, kaya hindi niya kinaya yung lift. So anyway, I'm back sa like 80% throttle. I think this is the safest throttle. Nice. Nice RC plane. Oh, may tendency siya na parang nagda-dive. Why? You know. Nice. Ganda rin, pero yun, kailangang you have to avoid very low altitude flying, because may tendency siya na, ayun oh, gano'n no. May tendency siya na biglang nose dive, which is very dangerous, especially sa mga new pilots, new players. Nice. Okay naman siya guys, pero yun lang talaga, beware lang sa mga baguhang pilot. Ayun o, medyo malakas yung ano niya eh, yung dive niya, yung pagbaba niya ng altitude eh, parang nose dive siya. So new pilots, beware sa ganong ano behavior nito. But overall, I can say na very nice. This is a very nice plane, very nice budget RC plane. Nice. Nice. Ayun oh, ang lakas ng ano niya, ng dive niya eh. Okay, pass. Ayun oh. Ayun oh, parang ang bilis ng ano niya eh. Ayun oh, napaka-abrupt ng dive niya eh. Another low pass. Let's find out. Ayun oh, ang bilis ng ano niya eh. Ayun oh, bilis ng dive niya eh. Yung climb niya mabagal, pero yung dive niya mabilis. Ano yun eh, medyo alarming. You know?
Medyo alarming yung dive niya eh, delikado. Pwede maging dahilan ng crash yun. But overall nice, pero siguro naka high rate siguro ako kaya ganun. Yun, nag-switch ako sa low rate, folks. High rate, low rate. Ayun, parang nag-i-stall siya. Nice, pero overall okay naman yung ano niya, yung flight performance niya okay. Yung turns niya is nice. Medyo quick and agile yung turns niya because of the elevons. Combination ng aileron at ng elevator. Elevons. It's called elevons. Wala siyang ano doon sa main wing niya. Wala siyang tawag dyan aileron. Wala siyang aileron doon sa pinaka main na wing niya. Andun sa elevator niya yung ano, yung combination ng ano. So bali dalawa yung alternate yung ano, yung galaw ng ano, ng elevator niya eh. Parang it serves sa two purpose, elevator and the aileron. So yung combination nun is called the elevon. Kaya andun yung pinaka-control niya eh. Kaya naging 4 channel siya. Elevator, throttle, and then yung aileron. Nice, okay naman siya overall. Tingnan mo. Naka 3D ako. Puntikan. Trinay ko na 3D. Ayun, parang lowbat na eh. I think lowbat na siya. I think it's, ayun guys, time to land. Land ko na siya kasi ano yan, mukhang humihina na yung ano niya eh. Almost low moral na eh. Yun, hirap humanap ng buwelo. Ayun. Uy. Kaya lalayo muna ako para maganda yung ano. Ay, nako. Nako, dun siya mag ano eh. Oh. Alayo. Alayo na ano niya. Hindi umabot sa calculated ko na ano eh, yung flight time niya against sa pag-land kasi humahanap ako ng buwelo eh. Hinahanapan ko siya ng buwelo para yung pag-land niya dun sa ano, dun sa runway ay parang ano yan, yung sakto-sakto, yung parang buwelong-buwelo siya, yung kuhang-kuha niyo yung angle pero hindi umabot eh. Kakahanap ko ng ano eh, kakahanap ko ng magandang buwelo, hindi umabot. Nalobat siya kaagad. Pero maigi kasi hindi siya sa damuhan or sa putikan na nag ano eh, nag emergency landing. Emergency landing ah. Ayun no. Ayun guys, kakahanap ko ng magandang buwelo. Wala, hindi kinaya eh. Hindi na gumalaw yung mga controls niya eh. Sabay yung power niya wala na, di na kinaya para madala ko siya dun sa ano, sa magandang lugar for landing. Sa clear na area, dyan sa may parang runway na yan. Wala na, hindi na umabot. Naging ano na eh. Di na gumalaw yung mga controls niya and at the same time yung wala na, yung motor niya wala na kasi wala na nga, low voltage na eh. Di na kinayanan ng power ng battery yung ano eh, yung wala nang extra power para makapunta sa dyan no, sa malinis na, sa clear na runway para magland.